Papakita ko sa inyo ngayon paano ko ginagawa ng madali tong ano, egg rolls, yung lumpiang Shanghai ba. Madami na wang video na makikita niyo eh, pero yung ano, paraan ko lang na gumagamit ako ng piping bag, i-share ko sa inyo. paghalo lang natin yung carrots natin, celery, yung itlog, at saka yung ang black pepper, at lahat-lahat na ng mga ingredients, ihahalo na natin yung crushed red pepper at saka yung uh, meat natin. Yun lang. Haluin natin mabuti at saka yung syempre yung ano din yung flour natin. Huwag kalimutan din. paghalo natin sa ano yung flour natin. Halimbawa medyo matubig siya. Dagdagan nyo lang. Kung halimbawa yung one half cup nyo. Ano kasi yan? Magiging matubig yun eh, dahil sa itlog at lalo na kung ano yung pinong-pino talaga, yung parang napigay na yung katas ng gulay natin, medyo nagiging matubig din siya. So, i-adjust nyo na din yung harina nyo. Basta hindi siya matubig dahil pag matubig yan, na ibinalot natin, pag pinirito natin, maglalabasan yan. Dahan-dahan lang kung maglalagdag kayo ng harina. Dahan-dahan lang na hindi naman siya lasang puro harina na lang. Ito yung pangbalot natin. Yan ang gamitin nyo dahil kung pang egg rolls, makapal eh. Yung nabibili na pang egg rolls, makapal. At ito yung sinasabi kong piping bag. na piping bag na yan, ginagamit natin sa pag-icing, sa pag-decorate ng cake. Huwag nyo lang ilagay yung dulo kasi sobrang liit yan. Hindi maglalabas yung ano natin, yung meat. At saka, pag walang dulo, sakto lang yung ano laki niya. Yan. Sobrang bilis, di ba? kaysa naman kung gagamit, gagamitin lang natin yung kutsara, walang piping bag ang tagal. At ito yung paste na ginawa ko. Medyo malapot nga eh. Yung ano lang yung pinaghalong harina at saka yung tubig. Nilagay ko lang sa microwave. Pwede naman ilagay nyo sa stove top. Ito yung pag-roll natin. Lagyan nyo ng uh, paste sa dulo para masil siya. Yan lang. Uubusin natin hanggang uubos na yung karne natin, yung mixture natin. At saka yung iba nito, ipipreaser natin. Pag, pwede na ipreaser pag hindi yan, na, naubos. Na, hindi nyo na, mauubos kainin, ipipreaser nyo. Yung ginagawa ko pala dito, kinakat ko yan. Mas maganda kasi yung hindi ba sobrang haba. Bago ko prituhin o ilagay sa freezer. 'wag niyong ilagay sa ziplock agad kasi pag nilagay mo sa ziplock agad na naka, magdidikit dikit 'yan eh mahirap 'yan paghiwalayin. Yung ginagawa ko ito, naka, nilagay ko 'yan sa prisa, nilagay ko muna sa isang plato na hindi sila magdikit-dikit bago ko ilagay sa ziplock. Mas safe na kasi siya pag ganyan. Ayun, medyo matigas na siya, hindi na sila magdidikit-dikit. At kung magpiprito kayo, kahit hindi lang ano, hindi na i fry yan, maluluto naman eh. Dahan-dahan lang na apoy. At sya kapag mag-brown na sya, both sides, yun, ready na. At sya ka, pag naka pala, yung pagluto niyan, hindi nyo na kailangan ito pa yung i-ano uh, pa hindi na. Kahit matigas sya, ilagay frozen, ilagay na sa mainit na apoy, okay na, basta dahan-dahan lang yung apoy, maluluto yan. Ito, ready na siya. Pwede na itong iserve. Best na iserve pala ito sa ano, may sweet and spicy na sauce kagaya ng sa may ploy ba? Ewan ko kung tama yung pagka-pronounce ko. Basta product of Thailand yan na nasa bote na bibili sa ano? sa Asian stores. So, ito na yan. Ito na yung lumpiang Shanghai or egg rolls natin. Huwag kalimutan pong mag-comment, mag-like, at mag-subscribe. Maraming salamat po.